Pinangunahan ni Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, ang film viewing ng pelikulang Food Delivery, Fresh from West Philippine Sea sa Legazpi kahapon. Naimbitahang dumalo sa libreng film viewing na ito ang mga mag-aaral at guro mula sa Schools Division Offices sa Bicol Region. Ayon kay Commodore Tarriela, layunin ng pelikula na maipabatid sa publiko, lalo na sa kabataan, ang kasalukuyang kalagayan ng puwersa ng pamahalaan at mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea na pilit na inaangkin ng China. It creates some impact, for our youth to understand that the West Philippine Sea is not just an issue of security. It's not just something that is a concern of the Armed Forces of the Philippines or even the Philippine Coast Guard. Dahil ang mas naapektuhan talaga sa issue ng West Philippine Sea ay mga ordinaryong mga mangingisdang Pilipino. Layunin din ng pelikula na ilantad ang pang-aabuso ng mga inchi, lalo na sa paglabag nito sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UN Clause Arbitral Tribunal noong 2016, kung saan idineklara na pagmamay-ari ng Pilipinas ang West Philippine Sea. The diplomacy is our priority in settling our differences. The reason why the Philippine Coast Guard vessels are the ones being deployed in the West Philippine Sea because we don't want to escalate the tension. And that also explains kung bakit despite of the bullying activities, pag-water cannon, or pambubunggo ng China Coast Guard, the Coast Guard vessels still respond professionally. Because we believe that, there's no reason why would you even respond to water cannon, no? And ang pinakapangunahing intention lamang natin dito is to deal with them professionally while at the same time asserting our rights in accordance with international law. Kaugnay nito, patuloy ang koordinasyon ng PCG sa DepEd upang maipanood pa sa mas maraming mag-aaral ang naturang documentary film. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.